Hindi mo yun talaga. Ayun, hindi ko napindot yung video, boy. So what's up guys? Magandang hapon sa inyong lahat. Dito po ako ngayon sa Aaron Bike Shop. Papababa po muna tayo ng bike niya. Kasi yung bike po natin ay naulanan nung Sunday. Nag-ride po ako ng Antipolo to San Rafael, then San Rafael back to Antipolo. Maulanan po nung araw na yon. So, ito po siya ngayon. Papa-overhaul natin yung bottom bracket. Then, pati po yung headset. Yung headset siya kasi maaaring kinalawang na yan. Nagkaroon ng yung grasa niya, wala ng grasa. Kailangan nung i-overhaul. Kasi lumalagitik habang hinisipaan. Kaya mo buksan yan? Kaya buksan? Tingnan natin. Lumaga pa naman. Hindi pa nahuwi. Alam ni Mrs. ko nasan ako. Ito pa ngayon sa Aaron Bike Shop. Located at Marilaki Road. Marilaki, Baguma, Gate 2. Market. Aaron Bike Shop. Ito po yung may-ari niyan. Wala pala kanina, no? Hindi pa nakaagin pa lang dito. Shout out sa inyo mga Katoro Hills. Especially kay pare Ronald. Miss pare Ronald, yung mekanikong magaling na Toro Hills. Shout out sa mga tropang Toro Hills. Yan o, kita nyo yan. Shout out sa inyo. Kaya yung malapit ho na malapit ho na mga siklista dito, pwede yung magpagawa dito, malapit na. Aaron Bike Shop po, malapit na po. Pag nag-vlog ka pa lang, kailangan mo ng 8 minutes. Para Tapos mga upload. bago mag-upload kasi pag hindi umabot ng 8 minutes. Walang hindi siya may insert ng commercial. Ganun pala yun. Yan ginagawa niya. Giant, anong model? Giant po ito na na disc brake na. Look. Disc brake. Bagong model na ho yan. Bagong model na. Kasi disc brake na siya. Disc brake. Parang ang lit ng Noy? 50, Dali. 5034. Compact. Lahat na niya, compact. Naka-group set lang siya ng tag. Jagra. Jagra lang yung group set niya. Hindi lang mo siya naka-2-clip. So, siguro yung may-ari nito, hindi pa sanay mag-glitch. Ako niya ito magkasusan. Nakasab siyang tagas masimplang. Ba? Patumba. Marami na ako nag-umpisa naman na bikers, nag-umpisa naman sa gantong pedal. Bibira ako yung agad na nagbabike. Antimano ang gamit ay mga clip na pedal. Kasi mahirap pong masimplang. Mahirap magpagaling ng sugat. Ikaw boy, nag-bike ka? Saan ka nag-start? Start ako sa ride lang. Anong pedal mo? Ganito agad? Tapos ang pedal mo, ordinary. Yung mountain bike na Yeah. Pero kwento mo, nung paano ka nag-business sa ganito? Mahirap. Panibago. Panibago yan. Takot ka, siyempre, di ba? Maning ganda yung bike. Alam mo ba, nung nag-start ako sa gantong pedal, tagal ako ng tanggal. Salpak, tanggal. Kasi nakakatakot talaga kasi lalo kung traffic. Tatanggalin mo yung pedal mo, baka matukod mo kasi makalimutan mo na nakaklits ka pala. Kawawa. Pagtukod mo, siyempre. Marami na talagang bikers dito nag-umpisa nag-umpisa sa ordinaryong pedal bago pumunta dito ng pedal.
bike mo, dapat alaga rin sa ano. Sa maintenance, no? Hindi pwedeng yung katulad nung alloy na bike ko dati. Bahala na. Magkaroon ng problema, ako lang gumagawa. Pero ito hindi ko kaya gawin. Dapat talaga ipapagawa mo siya sa marunong. Sa bike shop talaga kasi sa bike shop, kompleto ng mga tools. Hindi ka kaya sa bahay, pilit-pilit lang. Diba? Nasisira yung mga screw, yung mga allen, nasisira kung wala kang sariling tools. Kaya ang papagawa kayo ng bike, pwede yung paggawa sa bike shop talaga. Matutunan nyo yung tamang tono, then overhaul yung bike nyo, hindi siya masisira. Ganun po ang pag-aalaga ng bisikleta. Hindi porke may bike na kayo, pababayaan nyo na lang. So dapat, alagaan nyo rin ang bisikleta nyo. Ganun po ang simpleng tips lang po, pero totoo po yan. Yun. Yan ba yun? Nakakalit sana ako ngayon. Akala mo ba maglalaro ka? Wala akong kasama. Wala si J-Boy. Pag siya nandito ako. Saan punta? Bike. Sana kami. Di ba alternate kayo? Laro sila si Cops. Wala problema yun, kahit siyang punta yun. Di masarap din sa pagbibisigay talaga yung ano, yung wala kang pressure. Kung umalis ka ng umaga, bahala na kung ano sa mga ng hapon. Wala kang pressure. Pero dati kasi nagbabike ako, alas ka ng, pagkalit ka ng trabaho, diretso ka ng bike. Yung kunyari biyahe, malayo. Kailangan ma-reach mo, 5 o'clock dapat nasa bahay ka na. O, di ba? Kasi papasok ka pa ng alas 7 ng gabi. Yung duty ka pa eh. Ngayon, may ng Toro Hills yan. Kawawa yung ano kanina, taga-Batasan. Nasave lang, Noy. Binangga si RB. Bakit? Ano nangyari? Overshoot. Sa Maria Clara. Yan ang mahirap magpalat eh. Karera. Nakawala si Kalbo. Hinabol. Overshoot sa kurba, oh. Yung pala, second time pa lang niya maglaro ulit doon sa Santo Domingo. Na-overshoot siya, punta na, kotse pinanggali. Kinain niya yung isang linya sa sa kurbado. Sayo na lang ko lang. Sarap maglaro, basta may ensayo. Bahala daw, kanto lang pa ito. Ganyan ako, sa bungad lang, sa umpisa lang malakas eh. Tapos pagpahinga. Oy, flat ako, flat. Pahinga, flat. Kaya Tox, pagka pag di ka tumapos, sabi mo, nangyari sa'yo? Kaya Sabi dapat mo talagang tapusin. Dapat mo talagang tapusin yung laro. may kutos ka pa sa hita. Sakit na lang. Kaya paano ka talaga mag-isa? Nabibilitan ka eh, no? Oversa ka eh. Paano ka lahat? Medyo ko lang. Hindi kahit di pumwesto, basta nandun ka sa malapit. Top 10. Hindi, doon ako, hindi ako Top 10 niya lagi. dito. Ano ko dyan? May kontrata lang ako. Sa top 10 ka lang. Bike, alas ako din. Hindi ka malalaglag sa top 10. Kahit pa paano. Ibang size yun eh. Yan. 14 yata yan eh. Ang liit boy.